dito sa ating banyo. So noon, yung mga last video ko, nasa labas tayo naliligo. So, di na tayo pwede doon maligo kasi kita na tayo doon. Kasi yung gate namin is naka-close na. Noon is close siya. So, kaya naman naligo na namin tao. Dumadaan. So, dito lang tayo sa banyo. Pili na natin yung ligo Naka-leggings tayo ngayon. At ako dito lang. Susabon tayo sa katawan. Tama-tama na kayo. Wala kasing diet na ngayon. Hindi lang tayo workout. Yan. Tuloy ko naman na. Hindi tayo nakapandihan na leggings. Sorry. Naka-oil tayo. Outside ko siya. Kumatay.
pimples natin, ang dami pa naman natin pimples, mga dirt, mga whiteheads, blackheads, yan, pwede natin siyang i-scrub sa mukha natin at the same times. Di ba tapos yung bago natin? Wala ng budget mga guys. So, ibigay ko na tayo ng pera. Sachet lang tayo kasi wala tayong budget. Bili ng malaki. Walang silahan. Naligo mo! Naligo! At isa, naligo mo!
Salamat sa pag-watch. See you in my next vlog.